mga Kokote, it's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader, where learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin naman ang subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming video. And for this lecture video, ay ipagpapatuloy natin ang kwento ng Ibong Adarna. So, nung nakaraang episode natin, ang episode 5, ay tinalakay natin ang ikalawang kabanata na pinamamagatang ang Kaharian ng Berbanya, kung saan nakilala natin ang bumubuo at ang pamilya ni Haring Fernando. Dito rin nagkaroon ng sakit si Haring Fernando at kanyang inutusan ng kanyang anak na si Don Pedro upang hanapin ang Ibong Adarna. Para sa ikatlong kabanata, ito lamang ang kadugsong ng kabanata 2. So ito ay pinamamagatang ang Hamon kay Don Pedro. So ano kaya ang Hamon para kay Don Pedro? So dahil nga siya ay isang masunuring anak at siya ang pinaka nakakatanda sa tatlong magkakapatid na Don Pedro, Don Diego at Don Juan, siya ang nautusan at naatasan ni Haring Fernando na humuli ng Ibong Adarna upang gumaling yung sakit ni Haring Fernando dahil sa kanyang nakakabahalang panaginip or yung kanyang mahiwagang panaginip or bangungot. Ano nga ba ang meron dito sa ikatlong kabanata? Naging matagumpay ba si Don Pedro upang mahuli ang Ibong Adarna or naging isa siyang bato? Malalaman natin yan sa dulo ng ating pakikipagtalakayan. Ang buod nito ay agad sinunod ni Don Pedro ang utos ng ama. Dahil dito, pinakita ni Don Pedro ang katangian ng pagiging isang masunuring anak para sa kanyang Haring Fernandong may sakit. Sakay siya ng isang kabayo at naglakbay sa loob ng 3 buwan para marating ang bundok Tabor. Dahil 3 buwan nga ito naglakbay, ang kanyang kabayo ay namatay. Dahil sa sobrang bigat ng kanyang pasan-pasan, nasabi natin, di ba, matipuno si Don Pedro. So, ibig sabihin, mabigat ito, masiksik ang kanyang laman, kaya ay napagod ang kabayo at namatay ito at nahimlay na lamang. At dahil sa tagal ng 3 buwan, ay nauhaw ang kabayo, nagutom, at limitado lamang dalang pagkain ni Don Pedro, kaya rin ito ay naging sanhi ng kanyang pagkamatay. So, nakita niya ang isang punong kahoy nang makarating siya sa bundok Tabor. Bali pala sa kaligatnaan pa lang ng kanilang paglalakbay, namatay ng kanyang kabayo, kaya nilakad na lang ni Don Pedro ang kanyang patutunguhan papuntang bundok Tabor para hanapin ang puno ng Piedras Platas. So dito, ang Piedras Platas ay isang mahiwagang puno. At nang una niya itong nakita, ay nagulat si Don Pedro dahil ang punong ito ay kakaiba sa mga karaniwang puno na nakikita natin. Dahil ang karaniwang puno ay merong dahon na kulay luntian or berde or kulay green. Dito, ang punong ito ay kumikinang na parang isang diamante. Kaya naakit si Don Pedro at kanya itong hinunaan na ang punong ito ay maaaring puno na paghihimlayan ng Ibong Adarna or pagdadapuan. So dito malalaman natin kung bakit hindi naging matagumpay si Don Pedro. Nang makarating siya sa puno ng Piedras Platas, ay wala siyang nakita ni isang ibon. So dito, wrong timing ang kanyang pagdating dahil nang dumating siya sa puno ng Piedras Platas, ay wala siyang nakitang ibon. Kaya sa sobrang inip ng kanyang pag-iintay, nainip si Don Pedro, ay naupo na lang siya sa ilalim ng puno at naghintay ng pagdating ng Ibong Adarna. Dahil nga sa sobrang tagal dumating ng Ibong Adarna, ay nakatulog ito sa ilalim ng puno at namahinga. Matapos siyang makatulog, ay agad namang dumating ang Ibong Adarna. So dito natin masasabi na parang malas ang pagdating ni Don Pedro kaya hindi niya nahuli ang Ibong Adarna. Pagkatapos noon, dumapo na ang ibon sa puno ng Piedras Platas at dito na nagsimulang umawit ang Ibong Adarna hanggang sa ito ay makapitong ulit ng pag-awit. So dito narinig ni Don Pedro ang kanyang napakagandang tinig ng Ibong Adarna. Siya ay lalong nahimbing sa kanyang pagtulog. Nagpalit ng kulay ang kanyang plumahe or kanyang balahibo at dito na nga nagsimulang maglabas ng ipot or dumi ang Ibong Adarna at kung sino man ang madadapuan ng ipot na iyon ay siyang magiging isang bato. Dito, nadapuan ng ipot si Don Pedro at makalaunan ay naging isang bato ang kaawa-awang Don Pedro. Dito lamang umiikot ang kwento ng ikatlong kabanata
na ang hamon kay Don Pedro. So masasabi natin na hindi naging matagumpay ang paghuli sa Ibong Adarna ni Don Pedro. Ano kayang mangyayari kay Don Pedro at ngayon ay isa na siyang bato? So abangan natin sa susunod na kabanata ang mga susunod na mga pangyayari. Dumako naman tayo sa mga mahalagang saknong. Dito, ang saknong 49 or 49, sasabi nating napakahalagang saknong para sa kabanatang ito. Dahil dito, sinabi na dito inintroduce ng ating may akda na ito ang paglalakbay ni Don Pedro at dito nagsimula ang kabanata. Sunod naman ang saknong 51 or 51 at dito sinasabi natin na wala na ang kabayo ni Don Pedro kasi namatay sa pagod. Dahil nga 3 buwan ang kanyang inilaan upang marating ang bundok Tabor. Sunod naman ay ang saknong 55 or 55. Nakita niya na ang Piedras Platas ng mag-isa at wala ng kasamang kabayo dahil nga namatay na ito. Sunod naman ay ang saknong 71, dito dumating ang Ibong Adarna habang natutulog na si Don Pedro, kung saan ay naging wrong timing ang kanyang pagtulog at ang pagdating ng Ibong Adarna. Sunod na saknong ay ang saknong 76, kung saan dito ay pinaliwanag kung ano ang ginawa ng Ibong Adarna. Dito natin makikita na umawit ng 7 beses ang Ibong Adarna at bigla na lang umipot at naiputan nga si Don Pedro. Sunod na saknong ay saknong 78 hanggang 79, kung saan dito natin masasabi na dito kinuwento kung ano ang nangyari kay Don Pedro na habang siya ay nahihimlay sa puno ng Piedras Platas. Ngayon ay nalaman na natin ang mga mahalagang saknong, dumako naman tayo para sa mga gabay na tanong. Unang tanong, bakit kaya namatay ang kabayo ni Don Pedro at nasagot na natin ito kani-kanina lamang dahil ito sa pagod. Yan, dahil 3 buwan naglakbay sina Don Pedro patungo sa bundok Tabor. Ikalawang tanong, bakit nagiging bato ang taong mapapatakan ng dumi ng Ibong Adarna? Dahil ang ipot ng Ibong Adarna ay isang mahiwaga at kaya nitong gawing isang bato ang kung sino mang maiiputan nito or makakatulog sa kanyang napakagandang awit. Yan. Ikatlo, saan pumupunta ang Ibong Adarna tuwing umaga? So, ang Ibong Adarna ay naglalakbay kung saan at hindi namamahinga sa puno ng Piedras Platas dahil alam niyang tuwing umaga ay gising ang mga tao at may kakayahan itong hulihin ng mga tao. Kaya tuwing gabi lamang pumupunta sa or dumadapo sa puno ng Piedras Platas ang Ibong Adarna ay sa kadahilanan na tulog ang mga tao at walang sino man ang magtatangkang humuli at makakita para sa kanya. Yon. So ano nga bang kalagahan ng kabanatang ito? Ang kabanatang 3 na ang hamon kay Don Pedro. Malaga ito dahil pinakita nito ang paglakbay ng panganay na anak na si Don Pedro. Ipinakita ang kanyang pagsisikap para makarating sa bundok Tabor. Ipinakita ang pagkamali ni Don Pedro na natulog at tuloy ay naging bato. So dito na ang mga katangiang na ipamalas ni Don Pedro ay ang una, ang pagiging masunurin sa kanyang ama na Haring Fernando. Ikalawa ay ang pagiging mainipin na hintayin ang Ibong Adarna. So iyon ang 2 katangian na pinanaig ni Don Pedro para sa kabanatang ito. Dito natin tatapusin ang 3 kabanata at kita-kita tayo para sa ating next lecture videos kung saan ay ipagpapatuloy natin ang 4 na kabanata.